magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Wala nang ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Hello mga kakabsat! Hello mga kakabsat! So pupunta kami ngayon ng Megamall. Kasama ko yung aking Junakis na si Paris! Ayan. So mga kakabsat, see you in a while. Papakita namin itong tour namin. Tour talaga dahil. So lalabas lang kami at gagala. At uubusin ang kanyang pera. Whatever. Wala namang pera. Alright mga kakabsat, see ya! See ya! So, nasaan si Harris, mga kakabsa? Ay, andyan ka pala sa likod. Ah, nasaan ka ba nita? Ayan. So, hello mga kakabsat. Nandito na kami sa... Nasaan tayo? Megamall. Dito sa Megamall. Wala lang mga kakabsat. Gagala lang kami. Wala naman kami magagawa ngayon Sunday na sa kung hindi gumala. Pero hindi kami gagastos ng pera. Gala mode! So, ito. Medyo maganda to. Yan, marami. Mamili ko. Ang maganda, girls. Patingin. Bawat na naman sa ako. Juries! Ayan, dyan ka. O, kapareho kayo nung manikin.
Yan na nagtatapos itong aming Sunday Gala. Sana nagustuhan yung mga Kabsat. So, kung nagustuhan mo, don't forget to subscribe to my channel. And also, i-like at i-share mo itong vlog na to. And mga Kakabsat, kung may mga gusto ko yung gawin natin ng gala every Sunday, just comment down below. So, ano ang hinihintay mo siya mga Kakabsat? Tara! Join na!